Ito ay isang bukal na matatagpuan sa Anda sa Pangasinan. Sa halagang 15 pesos ay masusubukan nyo ng lumusong at maligo sa malamig na bukal na ito. Parina at sumama kayo sa aming pagpasyal sa Subor Spring. Ang spring na ito ay matatagpuan sa Sitio Subor sa bayan mismo ng Anda. Kung kayo ay walang sariling sasakyan at nag-commute lamang, ay bumaba kayo dito mismo sa bayan or sa palengke ng bayan ng Anda. May mga tricycle dyan sa gilid na pwede nyong tanungin kung saan kayo pwedeng sumakay papunta ng Subor. Sa mga may sariling sasakyan naman, pagdating ninyo sa may tapat ng 7-Eleven dito sa may crossing, kailangan nyong pumunta sa kaliwa. Diretso lamang ang daan na sementadong ito, pero may part dito na kailangan nating lumiko. Dito ay kailangan nating dumaan sa kaliwa, huwag po sa kanan. Kailangan nyong magminor pag nakita nyo na ang stage na ito at ang basketball court. At sa kantong ito, ito na ang papunta sa Sitio Subor. Rough road nga lang dito, pero ito ang daan papunta dun. At sa bandang dulo ng kalsada, makikita nyo itong plasang ito. Dito na kayong mag-park dahil doon sa bandang harapan na ang Subor Spring. Let's go! Nandito na tayo sa Subor Spring. Yan, parang may lalabas na diwata kung saan mang lugar dyan. Nasa taas ka pa lang, alam mong malinaw na ang tubig sa bukal na ito. Ano pang hinihintay natin? Tara, maligo na tayo! Isang bukal. Ay, malamig na ang tubig. Oh, malamig. Ay, malamig talaga. Ano pang hinihintay nyo? Kulayan nyo na yung mga drawing ninyo at pumunta na mamasyal dito sa Subor Spring. Maraming salamat sa inyong lahat. At sana itag ninyo ko kapag may picture kayo or video kayo sa Subor Spring. Maraming salamat muli at paalam!